Ay, may inom na ako dito. Doon pa. Mga basto. Ano pa? May blood ka. Yung discipline. Kulang sa discipline. Hindi ako titinay. Tanong ko kayo. Ay, gusto ko yan. Para ikaw naman magano. Ito lang kiti ko. Kulat na yung mo. Gusto na gusto. Hindi ko tuhan. Hindi ko nadakot. Mga matibayon lang mag-aram pero diri ka atog naki ano na lang. Para sa pinunong puliwat dito kanina, ay kagog, bago ako magturog. Nag-effort ka, tapos Buwan na kahubo. tapos diri sira nag-appreciate. Butang mo yun sa butang ang sili na. Oo. Ay na. Mga hindi mo ko sa pagkaon. Atong marot ng tigong. Pero tito sila, kung tinong. Di Nadali, pinainom sa bisita, alaw. Bukit sala. Kaya pag nagbubutang ako din papangaranan ko. Ay, sabihan ko pa, diri tabi pakiaram. So, Ay, butang ang uligan no. Hindi mo lihat ako uligan no dati pa. Kano uligan ako pa dito? Kano kita? nagkaon na ako, nakakaon pa lang. Hindi naman ito yung asa ko na mga Yan pa lang ako nagkaon na alas 12. Nagkaon ka mo kanina? Ganun pa lang, pag mata ko. Yan pa lang din ka mo nagkaon na alas 12? Grabe. Kaya na magkaon eh. Kasi pag bago man ako magturog kanina, mga kalasing pa dahil. Tawag mo na. Sabi pa ako makamata. Wala nang tiyang ko sa daos na mani. Ha? Wala nang tiyang ko sa mani. So, panganang ko ng gabi. Tusok-tusok ko yung sa ngipon ko, sa pinakagod. Kawalat na buo. Baging buhos mo bagaan sa yung dalakot sa buwan. Sa dalang. Hi, Kondo. Hindi na ako nagtutuwa naman. I'm from Philippines. Lazy. Hi. Dapat mong kita, ginakot mo na. Nakita may password ba lang? Ayun. Kaya ako nito na. Ano ba gan? Rep ba gan ni Sir Ped may passport? 200,000 plan. Mahal na. Right. Gayon nun ma? May ba? Dako-dako. Nadapo. May taro, duwa, tulo. Tapos pang 7 puta ha. Ano pa? Ano ba? Hi, Ate. Kaya daw, duko sa'yo doon. Jose. Ano, sa... Duko. Duko tayo Duko. sa... Salita dahil pa yun sa kanila. Salita dahil. Pag ang ganda bilang niya lang. Patangad man nga. Pag una ko, dili, mahal lang kauna ako dili sa bansangan ay sa Erosin. Kaya na. Pagkabot mo sa Manila, sa Manila, kay puro katangal. Hi, Babu Daz. Pagdag mo ba mga nagiging kaklase mo na pori na yan? Wala. Walang kao. Ang ilan sa mga asuming ko ay kaya kumakita kung magkaya kung sabi. At ang ilan naman ng sino unang panahon ay nakikipaglaban man mismo sa tabi ng mga patriot. May isa namang lahi na hindi tunay na sagrado
Kaya inilibig ito kasama ng mga From Philippines. isa pa. I'm from Philippines. May karapatang magmay-ari at kapag ninakaw ko ito noon, Philippines. ng patitig ng gusto. May mga aso rin na nagbabantay sa mga Namatay ngayon na ano ha. Do you eat Basketball it player with sa atin ngayon. peanut? Ay, ganito. pero bigla pinaniniwala ang regalo. Ang sabi ni what future NBA player daw ko nung Mm. namatay kay Magomez. Di ba tinalunod? Sabi nalunod daw. Nalunod. Poultry yan to. Kredo, malulunod yan to. Para raggo Yung na. para ano daw, hindi luwat pinaharan mo yun. Ano kaya yan? Pinalabas lang ng nalunod. Bago. Nalumos na sa tukod ka. Kumbaga, para ano, sabihin na namatay sa lunod. Ang ganda din niyan tubig pero nalumos. Ano? Sinigitan man ang daan. Hindi ba yung may wasak? Ay, nakasulod. NBA liwat ang iris ko yan. How old are you? Ito baga na Nigerian mo na dahil ito, Jamaica, na nag-save konta, na sinabi na, pinaluwas na, niligtas mo niya si Rene. Pero ako na ako sad to. Pagka sila namatay daw eh. Ibig sabihin, siya lang ang magligtas. Dito mo, upo rin nila pa yun. Papa Pilipino, Tsaka- wala. May ano man yung sampag lang. Papa Pilipino, wala pag daw. Kaya doon ka na lang na ganyan. Pinta ka mo. Atay may mga pasta. Yung mga bata. Paano doon sa mga Erikson, mga university, mahalian ng mga hising niya, yung mga rap. Kaya ba kung mga Erikson? Wala na pag-aram na may ano, sikat ka, naghihim ka na istorya, i-recruit kong kason. Ang parang doon sa mga yung tatawag ko ano, may mga picture na halos. Kasi mas sa eskwelahan namin, yung sa alam ko, nagka-issue ngayon yung hazy. Nagka-issue, hazy. Binalita pa nga nila. Mag-aabay lang ba ang Ano normal, sa ano? ang normal university saka Adamson? Magkaharap nila. Normal? Ay, NU. Inyo. Haragyo man. Iba ano kasi, ang NU, nagaman ng branches. Ang Adamson, wala branch. Ito lang isa. Kaya naman sila ito, bagan, Adamson tapos sa inyo, magwagan ng hilera lang. So, bali sa na. Nagawa pa ng university doon, dito yung Di ba mag-aaral na kami sa Arellano pa ha? Arellano. Mga Ay, medyo yan din siya sa may Biko Pro. Masarag niya siya sa Lasal. Kalasal. Sa ako, You girl, unahan pa eh. beautiful. Thank you. United Nations Station. Pagkabot na sa Oo. Ito ako dito. Lasal na, grabe man ang Lasal. Pag nag-kemi ko yung paparain mo ng Lasal, pa nag-uuli ako. Wah, kalagbaon. Nga ganyan sa nilap yun. May waso. Ang Lasal, ang kilala ko talaga ng mayayaman. Ang Lasal. Mga mayaman, kaso mga bahul man agad. Mga spoiled brat. Mga school block. Talaga, pag-alisan mga ano. Sa bagay, kahit saan ka namang university, may scandal at may scandal naman. Wala naman ano. Kumbaga, wala kang perfect ka. Mga school block dito, puro party, ang nag-istoryahan. Malayat na may Adamson, ay, may Lasal yan. Hali siya, nag-texter siya Adamson. Nagapot siya sa Facebook page siya, ano, bagan rant ay freedom wall sa ano sa eskwela sa anapot niya akay daw ano parang ang boring daw sa wala party after class so wala malang restaurants na malang ngirirot kami sabi mga ugaling kali kami sa likod sa eskwelahan puro yung karinderya wala mga sikat ka na Adam, ayan. Pero sikat ka rin ito, nakarinderya. Sa likod sa eskwela ng Indodayo, Arellano,
Iba-iba na, pag nagkakaroon ako dito sa first year ako, iba-iba na yung university. Sabi ko, malalapit lang kayo dito. Yung iba dyan, malayo, dumadayo lang. Ayan, may student meal kasi na, uso sa, 45 pesos. Ano sa quality sa food eh. 45 pesos, mga taong ka na. Kapag di kayo student, mahalo. Dano manera sa mga estudyante ha. Antonio, Jose, Student meal. Fallen Mail, Student Mail. Oh, niya na summer class, walang ito ang makakaunan. Sarado ang mga kantin sa eskwela. Sa sila, karinderi sa mga makaraan. Patunayan niyo ito. Alas na pala. Stress na. Hi, Asakash. Alas 4 na. Almost 4 p.m. Siyempre nga, awato mo ng kapan. Wala naman si Ari siya kay kanina kainin mo kung Ari. Interview. Wala ikaw, nag-ay ako dito sige mga kapidaldalan. Lapasong ko naman ikaw, ha? Kaya man di ka nakatultursin pagsurat mo. Kay, nagle-leksyon si ma'am, ini. Sigang tak ikaw kawan kan ano. Udang ko na ikaw, ha? Kaya man di ka nakatultur. Huwag talaga makalimutan niya ito na. Magkaklase ako na, election kami. Yung papara, irog-irog ako sunod. Si Jimmy Miracle. Kasi ko, irog-irog ako sunod. Lanatong ko yun. Kasi, di ba mga bata, papaguna mo dito sa ano? May waso. Ano yun? Hataason. May mga dito, may mga ugat dito nag-arano. Tok lang ko yun. Nakaano siya sa bangga, sa ugat. Ito nga niya ako dito. Kapiril. Kwento ng mga tao na ikaw. Hindi kasi ng mat. Sabi sa ako, nakaimnay mo daw ako ng Sir Balubar. Di wala man si Teo-Teo. Pag uli ko, wala ka rin hanggang. Pahala ka nung bayahan ko siya. Balik ako sa tarong to. Pala na tangkan. Ako ang kakabukaw. Maya, nada na. Ama, Tutok Marin. Ang bata mo nga, pinilayan bata ko. Sabi ni Papay, diri ka nang mag-uuli na. Naghihibi ka mo. Pag ka mo, uya ka mo. Kaya pa ng Papay na sobrahan na dili man irog sa to. Kaya na. Abuon ni Papay mag-uuli kay makuya ka, tapos mauli ka naghihibi. Baudang ka pa son. Pirilayo, hindi. Pag nagbagat kami sa Manila, kay may ano, di niya makalimutan. Ubog. Sinukot ako. Sabi ka man, grabe ka man, min. Parang kakarama ako sa'yo, makakarama na. Di ko man makalimutan ang karon. Karo ko yung irog sa... Para ito pa ka-eskwela sin, Thanos. Naramdaman ko man sa ganda. Nagsarakat kami sa may puno, tambis ata. Then, Hindi, sa eskwelahan. kadagahan lang po. May puno sa tambis, nagsakat ako. Sakat si Kurong, nagsakat si Itaw. Surunod, sabi, kaya pag nagkakarato sa eskwelahan, pag nakato sa eskwelahan, ang unang himo na mo, so nahanap ang mga barkada na lalaki, kaya puro malaki, kagabot Dari na. magbulos ha. Ang nangyari ito, hinimo naman ang tambayan ng taas. Ang tambis, nagsasakit kami ito. Pagdurungan kami so, nagkompleto kami na 7, yan to sa taas. Matak na. Bunig yung sanga.
ulugo ng mga pisto sa ano. Pag ano, baga nagpikit lang ako pag maklat ko, nasa baba na ako. Sila nag-uuriod sa kulog. Ako, wala ako namatian. Si Raitang. Oo. Nakaiga, napairarumpan sa Sabi ko, buhat ka mo, buhat. Naparaot na eh. Ako wala, ang buhat ko na nangyari. Oo, yun ang isasabi ko sa iyo. Kaya mo naman Bagang may skip something na hindi ko nagigil. Mga ano, hindi ko mapailiwanag ang ano, pangyayari na hayo. Okay ba yun? Hi, Sir Jeff. Sir Steven, hello. Tapos mamaya ito na, arong ito na, bagang sampalok baga. Ay, itutog sa, sa siling. Tapos yung sampalok, nagkatarere. Puro edisi. Hindi mo ito na iyagan eh. Puso ito. Sakat kami sa likod sa, video. May hot spring baga. Sa likod ng sila. May hot spring. Mainit pa ba yan? Mainit pa dito. So taas baga dito may barubarki din. Hanggang diretso sa loob. Sakto, naghawan dito. Namurot kami ni Rakurong tapos ni Rex. Tulo kami ng alas 12. Pagsakat ko, nasa taas na ako. Tapos sila nasa baba. Sabi, Rex, sabi siya ako, uy, baba na doon. Itaas ka na. Ama, sabi ko, naglalakaw-lakaw. Magtungtong ako sa bato. Nagduwa na sige. Pagmuklat, punikit ako. Pagmuklat ko, nasa baba na ako. Sabi siya ni Rex siya nagkwento eh. Sabi ni Rex, tibay mo nagpadiruros ka na hayong. Sabi ko, wala ako nadumduma. Diri mo na, na nangyari? Naimod mo na rin, ito na sa baba. Ito na. Tapos sabi ni Rex, diba? Sabi ko, di ba hindi ako sa taas? Kaya din ako dito. Ayos sa, inyong safety man, sabi sa ako na. Ngirit ko nung kapangani. Ngirit ko nung daw ako, nag-escaping. Sige ha. Ang alas 12. Sabi ko, bakit sinaniman ako Sabi ko na yun. Pagtikit ko lang, tapos muklat, bagan lang, natural lang tikit lang naman lang. Medyo ka lang sumama. Kisap mata. Kung nasa baba na, hindi ko nangyari. Ay, may skip. May skip ako something, hindi ko nag-gauge. Tapos, naimod mo na lang, ito ka na. Ito na ako sa baba. Tapos pag sabi ko, kaya din ako ni David, maglagabong ito ng bato na ito. Parang sa nakirin ka, ako nagpikit lang ako, tapos ito naimod ko, ito na ako sa hospital. Wala lang. Ito na alam ang nangyari. Malinig man, naka-uniform ako sa team. Pero man ako ate sa bado. Napaka, bako. Kung mapaliwanag ito. Narenday. Malak kababalagan ng style na yun. Restaurant. Tapos naging doon. Ngayon, bakit ito? Pero may nakarapisan doon kung makapagandang ko. Nadagduhan ko lang. Bakit sa grade 3 hanggang magtapos ako. Hindi na ako nagpapatumasabi sa likod ng eskwelahan. Ngayon guys, ito na down sa sakit sa palwa ba yun? Ang glube. Pero may ako kakapisan siya. Ay, Dad, ay ginaasundan ni Papa. Ito ko ba? Hindi na kasi yung dalang Papa. Ay, magpapakay ito ka dito? Ewan ko dito. Ito ko na kasi rin. Good job! Ang orange, nagtakuban? Oo. Ito ay dito sila. Sound like you get down the step and high. Every time I close my eyes, oh yeah. Every night, oh,
Sir Fred, what you saying? Just yan. Ako nakatao dito ng juice dito. Ano, juice yung gagamit niyo? Mingo pa? Yung pineapple na yun. Ambot kay, may binangal ako di dinatang. Pineapple ito. Dito niya ito. Mahalo bread at ito. Hindi, oh, pineapple. Kumiso. Mahalo pala. Pineapple. Ayan. 200 ang erupson. Erupson mo kada. Tira. 200 plus. No. So sa bagay, ang saday-saday nga ni 25 ko ano nito eh. Diba? Sir Jeff, what? What? Ang pangsaruan na picture. Mga ano? English teacher, Tagalog teacher, naging L na. Pitchel. Pitcher. Oh, wala na ang bisita ni Mamay. Tapos na nag-ano na, naglubay naman lang yun. Nagtulog ba yung si Mamay kanina pa gan? Kahit po gabi, bago ko magtulog, sabi niya, maigit siya. Malakay, wala pa sa oras, mata na ulit. Bago ako nagtulog ako, ay, baka na kaya. Pagabi eh. Sabi ko doon tulog ng Mamay. Wala pa ako kumpli, sa oras. At least naka-elip siya. Nakatina ako, di ba ang kabats ko na alala niya? Alam, ikaw maniraan, ano karaan. Ako sa pwede pa, nagagano ako sa kabats ko na yung 2003, batang 2003, alam na yun. Umbugo na ako. Matag ni Rago. Loy-loy kami, loy-loy pag ano kayo. Pag-abot ko, may nag-iwod kita ako na yung si mama ito. Mulat ko na, nag-iwod sa TV. Nangalas-rin. At mga sabi ko, pati dito siya, parehas ko rin. Nag-iikot ng pinto. Pag-abot ko nag-ano. Diretso ako dito sa ano, turo ka. Diretso na ako pag hanggang ang labas ko. Hindi ko na naisipan. Tapos kanto na ako sa sulod. Turog na ako. Hindi ko na. Bahala na kung ano. Basan bagat kami. Grabe naman ano mo ha. Grabe pagmamahal sa iba. Ang alas 3. Matagi mo TV. Sir Jeff. What you saying? My dear girl, living in my dream. Viral message reach factor. What is that? Parang supot sanda mga. Sada kayo. Jeremy, long live Spain. Mabuhay, Espanya. Espanya yan po. Taga Spain. Iba-iba nag-ano sa ako dito. Taga ako American. Tapos dunoton. Inubunog sa diyan ka. Parang buto sa aso ah. Nilal ko pa yung ulit ah. Mga bat, di nali, ito na tangas ito ng palamigan. Kanina ito. Ano? Kau na. Meron pagkakanina, di ko na pagparaan kayo. Papatalari ko na sa mga bata. Sabi niyo, pagpaparaan ko na. Ay, may uroygan. Oo. Ay, malulustred sa tong pindutan.
Mga bata, mga pan, yung mga suruhayunan. Walang ko lang paano. Surayan mo yung tatabang. Yada na mga ungulong-ulo na. Kita sabtoan. Pero nasuhan, hindi ka magbatik sa Sige baga, bata ko, adik ko din. Ito ang mga sabtoan nila, ang mga pare sa ato. Makuha ka sa tingin sa duha. Kuha ni Anay. Budlot na hamukan. Ano mo siyang kaulit-ulit na. Lalo yun na may tawa, na para labay-labay. Usak ka nun, yung paghalis ang tao. Yan, masakito. Yan talaga mga kinaan. Masabi ko yung kabayaan. Ano pa? Masabi ko na hindi rin natukdoan. Ay sus, gusto kong tukdo man lang. Kaya maski gusto mo man iirog sa mo, wala na. Sir Sabi ba Jeff. sa mga bata niyan? Iba na niyan baga. Iba man sabto, mainarasan ko. Maano ka pa? Ay, I'm fine. Hawaan mo siya. may Gcash ka. May naman ang Gcash mo. Pwede ako magpakasyon ng 5. Tay. Ha? O, ano, mapakasyon ka, Ma-transfer ka dito sa number sa Gcash. 1.5. nanaan. Gat lang darahong ko dili. Hindi ka man siya inising ko. Eh, may mga nangkay. Butang-tang. May Maya account na din ako. Huwag kayong ano. Sorry, sir. Pag ako nagtrabaho, ang pinakauna ko mag-timoon, maano ko, investor. Pero sa Loading. investor Connection problem. Para ako nagkakwarta ako, nagtutubo pa ang kwarta ko. Invest mo sa ano? Invest mo kay Tito Bunso. Invest mo sa Ay, mudang muna tabi. Papadala muna tabi. Bitcoin! Yan, di ba nasa taas? Million na lang ayo. 1.5. Bitcoin. Grabe ito. Saan Kamay na din ang ito nagbato? CG Cash. Nag-spark kasi yan ano. Isugang ka rin. Malaki ang kaklase ko na yung pipirit makakuha sa Bitcoin. Maski saro lang daw ko na ayaw. Nag-UCS yun eh, nagki-crypto currency. Busy ko nakikita na. Wala na ko gusto mo. Ha? Wala na ko gusto mo. Hindi. Sa balay lang. Si Rama. Si Papa sa akin. Baka nila ka ano doon. Kaya saan aring nagtuturugon si Jero nang sunod ako. Nila ko bagaan luwas kay Brokasonan. Kamay, alam mo pa na natin. Si Rama na. Dito na, di ba may natag sa ako? May ano? Ay, natag sa ako. Graduation. Sinabi ko, pwede ko nito ginagawa. Inipon mo. Tapos, nabawasan ko lang yung isang ribo sa ano lang ko kanay. Ay, sa nag... Sa Baka lang sa gamit. ko. May sahod yung baga, mawala ko pang gastos ko. Tapos, nabawasan nito yung Aaron sa nag-deliver na ice cream, 500. Sa nakabinta na ice cream, binali ko dito yung 500. Tapos, sinagdagan ko pa sa sahod ko last Saturday. Malaki sa pagbungkal ko kagabi. 2,600 na lang ako sa kanila. Dapat 4,500. Ano wala ako na lahat. Kung nga ni arang kasi pa pa, may kwarto man. Wala man sa kubo. Sabi ko, bakit aram-aram din ka nagutang kwarto? Bali. Sabi ko nga, bali ada man naman. Kita rin dito na wala. Oro pinunon man liwat yun ang Open sa luwas, open sa luwas. Ay, open Ayaw sa likod ha. May ano ngayon sa likod. busy. Nawara ko sa nagkagabi na yan. Ama ko naman sa busy. Hindi naman yung puro.
Isend ko sa imo yan. O, picturean mo. Sa basurahan, may gusto niya. Makajak sa kasan puro tanso. Baga. Naman tanso na. Ako na. Singam losing Ano na yun? Ayun na. Pag sa mga libo, G's di ba? Tila G's. Pero pag sa mga tindahan, 20 yata yun. 20 ba? Pag sa tindahan. Pero pag sa 7-Eleven ka, G's yan. Sa dali, bali 5 ano, 500. Bahala ka. 1% Okay siya. na yan. Sa dali, wala ba yun? Sa dali, wala raya. Hindi, daddy. Dali. Dali store. Wala na ba didi? Wala pa man didi no? Akay para bayad. Mr. DIY pa lang. Dili, pwede ito. Basta itak pa nga butang. Akay para bayad. Sa ano, pag nimimod ka tita na Alphamart, libre man dito. Alphamart. Ay, nakabutang sa kanila itap. Pero sa 7-Eleven kasi may ano. May kanta sa 7-Eleven. Kaya iya, over the counter mo pa kasi. Akay para bayad. Diba negosyo man yan? Ang butsa kasi ako, ba na sa'yo nagkakuha talaga. Ano yun? Ako na lang niya ha. Ako kanina. Di, Kaya nagatod ka bang dito ha? Badi na nila sa imo ba makulig ang tiyan mo? Gato. Ba, diri badi busiaw. Sila. Busiaw ada diin sa jams. Gatod. Balik-balik kasi. Gatod. Badi na gatod kada na asuwang ka. Bati sa Moy. Niyan lang, niyan lang. Kaya naggatod sa iyo. Ha? Badi si mano yung tang, bunong ko pang gato. Gatod ka ko ng tito ni Papay. Grabe yun. Grabe yun ang binuong niya. Sabi niya si Dali. Lala ah. Sa kadagaran ng mga gato, mga palanggan. Babay pa. Ang makakulba man yun natin dito. So ang gatudang ko, 5. Gatod 5. Urasan ka man. Please don't wake me up. Di mo ko dito yung tinuda sa ako, ha? Nakangilit ako sa niyo. Di niya hali. 3 in 1 na. Ay, 34 in 1. 34 in 1. Vita Plus. Mahalon kaya yun. Healthy living yan eh. Nakangilit ako sa inyo. Basahan mo kung sirasin mo yun na 34. May ginseng, may ano yun. Taga niya doon nakabot ang doon. Aram mo kaya di ada na kasunod sa mga bata. Sige pakitaw ko para daw. Bot na sinita ka-plate. Ada o kan ari siya. Diyan na. Mapulot. Siya man lang kay nagsusurat na klase man nag-irog sa no. Grabe man yan. Tapos pagpabalik Binuang para niya. kain. Yan lang sa Gulo ko lang. Dagkanon man ho, binutang na ingredients. Di man yung puro sa tiyan. 34 in 1. Imbes na maayad ah. Ba't na kopoy na doon ng gasolina? Ano ko na kung paano ka masaulo sa 3-in-1 eh. 34 in 1. So, oh, Ang nakabutang video dito na. 34 in 1, isang timpla, sulit na. Goods for ano, good for Sirasin ano. mo yun na 34. 34 Ingredients. Ay, ay. Good for ano, 34 days. Din niya di sa ano yung kapiti. Oh, sino ba yun? Mama. Ha? Handa ni Mama. Ay, birthday ni mama mo? Oh, birthday ni Jay lang ngayon. Ay, Ay! Ala din Putang ina naka, putang ina na, patagalog ako. Birthday sa duwa ni Jayda? na ni Mama. Ah, Ako lang yung kilala isang budget ko kay nawala. happy birthday sa kanila. Ano taning wara Sabi ko mo? pa. Happy birthday. Nagpuno ko sa baduang ko. Sayang naman sa to. Dapat may ano ka na, Duraba, may bolt ka na dapat. Durabox man niya to kaya lang dili siya nalalakan. Maulan. Dapat may Mama. Grace ha! Wow, sila nagpapit. Birthday ni Manay Uling. Birthday ni Andang. Manay Marisa. Salamat. Birthday niya, 15 anyos.
Puro birthday. Happy birthday! Happy birthday! Magkaon na nagugutom. May birthday niya. Andero, itapok na. Una ko sa June 15, ano lang. Normal lang. Natural. Normal day. Pikat please. Ngayon alam mo na. Kaya dapat sa June 15 maghanda na tayo. Masyado na akong umay sa pizza. Ay, ang pizza nila, ano, ibang man. May mga American pizza, ibang man. May pepperoni. May pepperoni. May huwa. Pepperoni. Yan, di mo sa ato, mga cheese lang. Pizza Tapos lang. may ano pa to. Iba-iba yun. Papaba. May shawarma na nga niyan eh. Shawarma. Pizza. Grabe ito. Di ko kaya hamot na. Diri ko type ang shawarma. Masirang siya. Nahamot na nga makapagdududa kung masirang mo dito. Diri ko sa type shawarma. Hindi mo ito gwapo. Mga, Matamis ba? Oo, kasi masyado sweet. Hindi siya healthy. Buta nga daw yung 34 in Manila. Grabe yun. Dira ako wag ka mabunto sa 34 rin yan. Ako na kaya, content na yan. Kaso promotion yung tita. Ayun. oo. Ay baka kasi Vitam Plus yun eh. Kung baga may brand, baka ma-brush tayo. Oo. Yung lang ipagbanggit ko na nagpada. Tauban mo, pwede ba yung talsar out? Tapi po rin mo na eh. Puro lang yan. Ay, ang manok nun yan. Sabi naman na ito. Ang kagyan mo. Sabi na ko. Kanina yan. May birthday. May birthday yun. Kita ulit. Ako malok. Ha? Sino may birthday niya? Ha? Ako na ba alam? Bata. May, diba? Yung pizza dito. Pwede ako. May akin bula. Sabay, hindi. Tapos dami pang gapon na. Hindi ka mo nag-uruli, hindi ka mo makatabi. Alam ba? Kami lang sa nakakali. Wala nakarao. Dapat magkakantay yan, maski di na ano, happy birthday. Karantahan lang. Silent celebration lang. Masyado na tayong malakas sa ano natin yun. Ito. Sa mundong to. Sa mundong to. Nakatinawa. Si Kurt. Masyado na tayong malakas sa mundong to. Tapos sabay. Karen. Galit mo nga yan. Ano. May video ba kasi yan to? Ay, dinawas ko lang. Pag wala ko makakakabit mo. Hindi na, ibalik ko lang. Wala na lang kasi lang na. Kabatch mo Manay Marisa si Manay Basyon? Hindi rin, 93 ako. I mean, mag-Dubai-Dubai. Yan, magkaroon siya sa ako. Maano mo Pero na ba si Basyon? Pangit man, baka nyo napula. Pero si mama mo. Ay, tapos ini mga kabataan. Ina niyo din niyo alam. Ikaw, ito na sa ramputan. 50, basta nasa ano na. Tigas na yun. O 51. 50, 51. Hindi rin, magkaroon si mama mo. 56 Magkaroon si mama. na ba ito? 56 ba? Nasa 40. 50 pa lang ada, bali 49. Hindi rin, magkaroon siya sa ako. Mapistiwan na nga ni ako. O 51 siya. Mama, Mapistiwan talaga. Oo, 51 siya. May nakasata din eh. Pagkaaram ko, magkaroon siya sa ako. Kaya nauna siya mag-ano. Ako na yung tito ako. Hindi ko siya kabat. 90 na ano ka? 93. Balik kabat niya si Pikay. 1973 daw. Oh, mao da, may 53. 75 ako. 53 siya?
73. Kasi ilalan sa si Maripikay, kay mga na magkaklase. Kaya ang mga kabat ko. Oo, mga Ang kabat sa Manila. biri. Kabat siya ni Nini. Mama ni Brian, may sa Chaco. Oo, wala ko nili kabat sa amin. Yung mga kabat ko dito, mga ano. Yung sila yung pamilya, sila, ano, mga kabat. Pero sila Hulya. Pero mga, may edad ako sa kanila. Isang taon, mga magulang. Tuta kaya ta ka nandun. Ulit baga ako, grade 2, kaya ang kaataman ko sa Marcelo. Kabat ko sa Marcelo. Kaya nakapundo baga kami ni Manny Rudy. Pundo siya sa high school, ma-perfect na siya. Ako pundo na sa grade 4. Bali pa Kaya siya 53 pa nagbubuhay lang. sa amo sa ano, si Papa din No. nakatrabaho. Ako man ang paraan. Hindi pa naka-birthday si mama niya na taon eh. Pa 53 pa lang. Ano ang birthday niya? August. August man siya? August 4, September 4. Bitsa. Ano ba yan? Isa at 4. Puro Gusto siya. ko yun. Hindi ko alam kung August 4 o Si Gab 3. Oo. August 1. August 1. Barakat na. Wala na. Barakat na August. Pinagkarami ni Ash. Ay, tapos. Kaya Si Gab, si Aslan daw. Ano ba sa mga ko na? Sabi ni Ash, Ate Min, magkano ka birthday ni ano, ni Jayla? Tapos. Kaya nang hindi ka. Maulang ka ta. Maagal pa. Naghihimok pa lang. Sabi ko na, "Ay, magkasarali ka." Ano talaga? Nang ano pa ka Magpasali ka mo kaya ako mapasali. Oo, ay tapos. kita. Sariway kita dito. Pag magsahay na handa ko na magpasali. Ang mga gusto na yan. Gabi pero kami na gusto. Ay, sa pinatungon lang ngayon sa plastic ko. Oo na nga. Si Gab, maula nga dahil na gusto ng si Mami Bajon Bibig. Kami na gusto. Sumami dito. Gusto na. Ay, pag dalawa sila na bula, basta ko ni Ate. Ang kami mali, ang gusto yun. Ito, Pag nabata ni Brian na ano, ang gusto yun. Crazy. Si Papa, gusto mo. ito, nabasa. Sa'yo ka mo na gusto ha. Maulis sila sa Excuse. Nanang dahilan mo kani ka nag-eskwela. Mausla. Pare. Sabi ni Mama, ano ang dahilan kaya ba mga gaspil na? Nahusla. Sila. Ano ba kalulit ako sa Dio? Buwaya din pag mag-ano ka, Gano'n din naman ang ay, ulit yan. kape. Second nag-buwang ka. Ha? Dito ba bayan ka na ano mo? Mura man. Sa dahil liwa. Di nabawasan ang Diyos mo. Oo, may yan. Kaya sa bisita. Dahil si tita, iulan mo ng tubig. Oo, yung lataan mo na kain mo. Yan, unta mo na lang yung ang laman. Laman. Gilid mo na. Kami. Ay, kapal. Ano? Kapila sinipa ka. Kapila ang tissue dito. Pero ba, 26 sa dayo. Nung ko sa, ay, sa Valenzuela. Ang bagan, ano siya, sa ano, Lindalim style. Pero ito, grabe ang tissue mo. Ang babakal ko ito na, ano, ang saro na, ang putos nila, nagdako. Ang saro, bagan tusina. Eh, barato nun lang, sanggatos na. Sanggatos lang. Ano yun? Wipes. Pinship, ano pag naglalakaw? Pwede Tissue. Basta na lang. Butang papakit, ano, pwede siya. Butang Ang pagkakaiba lang sa tissue na ano, kada brand. Iba-ibang texture, Ito quality rin. Ano ba, manipiso, ano ba, ano lang. Ano ba pa no? Ano, nabibilin? Pangit Kaya, ito? may ito manipiso. Ito na green. Low quality. Ito na
Baga na nga sa Shopee. Ang bagay ugat, may hirap sini. Tapos, malipot na. Ano ito, ang puno ko na piso. Bibili niya ito. Bibili. Nakamit nga niya ako sa ito. May tissue. Magkatrato. Nadidi ang lalaki. Nadi ako didiyo sa mga tulong niya. Nadi ako. Tunay mo ka nga din niya didiyo. Ang lalaki ano mo lang din. May tissue siya didiyo. Tapos ang didiyo natangkal na sa lalaki. Ay nga didiyo. Ay nga didiyo. At kalat-kalat ng tissue ang ganyan. Kaya hindi naranggaan. Bahay liwa. Ano to pa nabili? Mapagalon liwat makararaw man makiito yan. Kaya sabi, ano, tetrato liwa. Respeto bro! Respeto! Wala. Puro insecure ang mga tao sa Manila. Baga, dito sa Manila, baga hindi rin marabos ng pagkakatiwalaan. Mga yan, mga ng realidad ng mundo. Hindi mo nga naran kasi sino sa barkada mo mabatog mabackstab sa'yo. Parang iniisip, parang nag-overthink ka na lahat na. Nag-overthink ka. Kasi ayun, kapag niyo sa anxiety. Kapag niyo sa category sa anxiety. Ano pa nangyayari, iniisip mo Oo, na. ako, nag-overthink ako. Overthinker ako. Anxiety ang luwas kapag overthink. Overthinker ako. Tapos sunod sa anxiety, mo na yun, depression. Overthinker ako kasi iniisip ko na may senaryo na ako, di ba? Kumpleto ng kwento eh. Nagkapot lang ang kamutan. Kumpleto na kaysa nagkasal tapos biniyaan. Kasi, tanga na to. Ito sa mga ano sa Facebook. Kaya man sabi ito, nagbabago ang reaction sa ano. Kanina pa lang okay ka. Kanina pa lang okay ka. Ba't nagbago? Ano ba nakain mo? Tapos nagirog ako sa nagbabagoan mo. Kasi ko, kanina pa lang okay. Hindi niya alam. Nag-overthink ako. Overthinker ako na. Sabi ko, hindi rin kasing ka-isip ko yun. So, hindi rin galing ko yun. Marauton ako sa isip mo. Marauton talaga. Ini mo ko na nakirinig na. Ako nag-anticipate man ako kaso di ko yung tatanggalan possible. Hindi siway ko negative to positive. Kasi more on siguro dahil sa ano basta baga akong naka-base sa possibilities, probability na nakaano sa mathematics. Sabi pa no, dapat ko na maging optimistic. Ako na ay, naghibaw ko sa ako, kumbaga, kabaliktaran. Pessimistic ka. Ay, magayon ko sa tawag, optimistic. Eko na eh, bumanak. Kung dati, ano ako eh, Kasi dati, wala ako dati, parang hindi na ako nag-iisip sa negative, sa ano ba. Tapos nag-business experience ba ganun. Okay? Kaya parang iniisip ko, ba't ba isang? Parang nag-ano ako, nag-stop naman to. Kasi mga kaibigan ko, may history ako sa kaibigan. May history baga ako sa barkada ko na pag huna ako barkada kami, kumbaga yung gamit niya ang identity ko para magkakwarta siya. ay mo, hindi ko alam. Ngayon sa ano ako, paguli ko dito sa barkada hunong ko siya sa high school, paguli ko dito baga sa Ay, taga dito si Rosie? taga dito. Pag ko sa Manila. Paguli ko dito sa Erosya, nagtrabaho sa Linda din. Yung pala, na-trace niya ako. Ito, kilala pala niya ako sa high school. Kay sabi sa to, may kaibigan ka ba na pwede mo i-text? May text pa lang sa to na pwede ka tato na gano'n. Yung pala, hinatag niya number. Kunyari, number ko, pero di ko kay kilala mo niya yun. Single din yun. Wala pa yun, hindi pa yun nakikatrato. Nakilala kasi officer ako. Kilala niya ako. Sige, hanggang sa nag-conversation na siya. Wala pa man sad to sin video call, kay text pa man lang sad to. Nag-expect siya na ako talaga ito, naka-text meet niya.
hanggang sa may sport padalasan to. Ay. Padaga niya nag-spend siya sa kwarta. Naghahatag niya sa At to. tapos ang gamit ang kampangarap. Ang gamit ang identity ko. Yung gawin sa scammer. Scammer. Tapos hanggang sa nakatapos ito nakamanghod niya sa college. Dahil sa to. Kaya hanggang sa naguli ako, ina-announce niya ako, ay Cheryl, namiss na kita, ganyan-ganyan. Sabi ko, sila, love you. Tapos diri ko man hoy Cheryl, may ano ka pala, katratura? Kung katratura mo na ako katrato. Kaya para pag naguli ako sa halis sa Mindanao, kung may something na parang kung nag-iimod sa ako, yun pala, ni-stop niya ako. Eh, tapos hindi niya na kaya sabi ko kay friend ko, dito mo nagtatrabaho. Saan tayo? Ano nangyari? Na-clear mo ito? Na-clear ko. Sabi sa ko, huy, kumusta na? Sabi sa ako, ako sa lalaki. Sino ka po? Ala, di rin mo ako kilala. Ako bagang katrato mo, ramang katrato, ganyan. Pero gwapo ang lalaki. May itsura. Sabi ko, hindi ako paniwala na type niya ako ay naging kami. Sabi ko, sigurado ka ba, kuya? Kababahan na sa lang. Diri, ikaw yun. Doon kami di na share. Pag kwento na sa'yo. Sabi ko, pwede ka ba na ako? Ito na sa'yo. Sabi ko, diri ikaw talaga. Tapos yun ko na sesot ko, yung pala, may plano nung pala sira na makasal. Tapos isasanla nga niya ito na napasakay. Hindi po, hindi niya ni kayo nag-istoryahan kayo. Kundi rin, bali nasanla ito sa oras. Tapos, Kisay ko, hala, wala mo nang katrato. Never ako na yung katrato. Tapos wala ako ka-textmate. Sinabi ko, mga yan, ang number ko ho. Tayo mag-cancel. Tayo mag-cancel ko. Wala ako nagtitik sa ako. Wala ako ka-textmate. Wala ako katrato. Dapat pinatrace niya ito sa police. Eh, yung Dito. time niya ito, in corner ko ang ko. Kaya sabi, nagpara-chat na siya. Sabi niya, gusto, friend na lang kita. Sabi ko, pero di ako na yung katrato hanggang sa nagpalit ako ng number. Sabi ko, uy Ruby, ay sabi ko dito, uy, ayusin mo yun na, maniniwasan niya ako, ikaw ang doon. Diri Pwede ko siya yun ito makulong. Kaya nga, Pwede nga ikaw magpakulong kayong gamit ang ay may identity ko. Nabitan na identity ko. Grabe na nisa to. Patong scammer, tapos gamit sa identity mo. Tapos, bakit? Fraudulent. How many years pala niya ito nangyayari sa nag-expect siya sa Pagkaroon mo lang. may tsura siya. Guwapo ko, like, parang hindi ako makapaniwala na ilog sa diyan mong yan. Hindi ko maliwat pwede. Sige na nga lang. Hayap ko man sa inong kasi sayang to yung tsura to. Taga di. Natural lang. Nagabatang. Kumaw. Guwapo lang. Narawayon pa siya. Parang mga lalaki na naraway pa. Parang siya ko na sa ako. Magkari ko, pagmalitan doon. Diba? Nangurso na ilabuno na da. Na-inlove na siya. Kay kung isipon, turo text tapos bagat-bagat. Kadaganan sa hindi man nagpuwag. Dere naimod na niya ako. Nagpira na ako dito sa Mindali. Hindi, na niya. Sabi niya, gusto ko na ikaw kaya ranihan, naraway lang ako. Sabi ko, dapat inanihan mo na ako sa to. Kinaistorya mo na ako. Tapos sa sobra niya na pagka-admire sa akin. Fermi niya ako inaano sa radyo natin. Tapos ulalagaw na ako nila Junjun. Pero nag-ano sa inyo. Tapos may mga quotes pa siya. Hindi ko yun aram. Kung sila yun nag-ano sa ako. Kaya ka ng radyo natin. May radyo natin saan pa namin ito. Loving out tonight, changes every sunny day.
Tapos may mo magason sa Manila na ay, ang mga lupa na yung papabakal, inga ang tinira na sa kanila mas kitin. Yung mga nagpapabakal pa din sa Manila. Kunwari yan, di na pala eh. Since wala masyadong term yung bagatawon, ngayon, nakabutang sa first sale, tapos yung ano, diri man legit totoo ay basta diri legit na papeles ng lupa kaya makadok man magpakal basta lupa dapat kompleto talaga kung ano, dali ka, nice cam ka. Sampa na talaga. Oo, birthday nga ni Tita Uli. Sobrang nagagabago. Sobrang na yung pagkakain. Ayos ah. Ayos siya din. Imbis na research defended, research offended. Yes? May karton ka ba ganun sa pang sa trabaho niya? May karton ka na sa day. Ang karton niya na sa day. Amo ito ko na bibi, wala na lang tahibi ang kumita.
iba na ano, hindi na kayo doon pala naghanap. Sa iba na, ano ka ba maghanap? Sa iba doon na ano, sa iba na irupsan mo. Hindi ka ba maharap maghanap? Irog-irog mo lang sa...
God na. Guys, Ano? ano mo na pang... Pang basketball. Ay, may ito binutang. Ha?